Hugas muna tayong kamay. Ang bango-bango naman ng patani, kakabsat. Pray muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Ang bango ng patani. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O may kain ni kakabsat mga tayo ni. Inabaraw nga katuday or katuray. Tapos may patola, bulaklak ng kalabasa, tsaka patani, tapos sitaw. Sarap. Tapos may prito tayong tilapia. Higup muna tayo habang mainit. Ay na po, Diyos ko po, Rude. Sili tayo. Yes, pak naman ng George po. Wala aguni-uni. Kuha tayo ng katuday. Sa Ilocano, katuday. Katuray naman sa Tagalog. Ay, apo, nagbanglo tayo patani. Hindi mo. Tilapia. Katuray. Sabay higup. Higup mo na yun habang napudot. Hindi mas. Kuha tayong patola. Ito fresh din to eh. Sabongkin, katuday.
Ano yun, tigasan na ito labuyon. Yung ulo, kakapsat, mamayang gabi ko ulit ulamin. Para mamaya may ulam ulit ako, mamayang gabi. Ay, apa. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.